For today's video mga ka-adventure, panibagong araw, panibagong food trip adventure, kung saan nga may masarap agad-agad natin niyang pupuntahan. Kaya tara't kami inyong samahan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may Boss GK Lugaw Mami Pares, na talaga namang dinadayo at pinupuntahan ng mga karamihan. Kaya naman agad-agad naman natin tong pinuntahan. At syempre kasama ko na naman si Lingmo. At dito nga lang sila matatagpuan sa may Barangay Mangkok, Calasiao, Pangasinan. Along the highway lang sila mga ka-adventure, kaya madali mo lang din silang makita. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, mayroon tayong nakitang mga estudyante. Shoutout nga pala sa mga PhilCST student na nandito at kumakain. At heto nga pala ang kanilang mga menu mga ka-adventure. Pakipos na lang yung video para makita nyo. At napakaway natin yung mga ibang kumakain dito. Sir, madam, kumusta ay Paris-Paris na dyan? Ayos. Ayos. The best, madam. Ayun o, the best daw. Kumusta ay Paris-Paris na dyan? Kumitot sa lago ng jaya lang. Mga ka-adventure, halos araw-araw na daw silang kumakain dito. Kaya naman mga ka-adventure, nag-order na rin tayo. Ito nga pala yung kanilang beef mami na may kasamang itlog na nagkakalaga lamang po ng 40 pesos. At ito pa ang maganda, anli sabaw pa, san ka pa? At andito na nga mga ka-adventure ang aming mga in-order. Naku mga ka-adventure, siguradong pagpapawisan tayo dito. Tapos lalagyan mo pa ng pangpalasa. At kasama ko nga pala dito mga ka-adventure ang team mukbang. Nasa pagdating sa mukbangan, wala kaming inuurungan. Andito nga pala si Ma'am Yans Montemayor at si Maning TV Vlogs. At kasama rin namin si Josa the Explorer. At kasama rin namin dito si Lucky. Tignan nyo naman mga ka-adventure, sarap-sarap ng kanilang kain At andito rin nga pala si Ma'am Maynigos Vlog. Ang kagandahan dito mga ka-adventure, dito sa may Boss GK's Lugaw Paris ay open sila 24 oras. Hey, what's up mga ka-adventure? At ito tayo ngayon sa may Boss GK Lugaw Mami at Paris na matatagpuan naman dito sa may Barangay Mangkok, Calasiao, Pangasinan. Yan, ating tikman yung kanilang mga pinagkaraging pagkain dito na tulad ng lugaw. Napakalasa, napakasarap ng kanilang lugaw dito. Pwede ka rin makabili dito ng mga mami na may toppings na chicken, beef, egg, at marami pang iba. Kaya tara na, arap lang dito sa may GK's Lugaw Paris. So yun na mga ka-adventure, tama ka sa narinig mo. Sila ay bukas 24 oras. Kaya pwede kang pumunta dito anumang oras. At mayroong ngang nakakilala sa atin dito ng mga taga San Carlos. Habang gumagabi mga ka-adventure ay siya na rin dumadaming kanilang mga customer dito. Nante, kumusta yung kinja, mami da? Masarap. Wow, masarap daw. Balik-balikan. Kumusta naman yung mami nila dito? Big time sa week kumupunta dito. Kasi sobrang mura na, yung masarap pa, no? Ako na lang. Naku, 3 times a week daw silang kumakain dito. Kumusta yung mami da dyan? Okay lang. Pinawisan sa ano? Pagpapawisan ka talaga dito mga ka-adventure. Quality. Mayroon nga rin silang puto dito na 3-10. At ito ang kanilang mga toppings. Mayroong lechon kawali, tukwat baboy, itlog, mayroong manok, mayroong din baka na napakasarap dahil sa kanilang sariling timpla. Alas 7 na ng gabi mga ka-adventure. Patuloy pa rin ang pagrami ng kanilang mga customer dito. Kumusta yung mami da dyan? Masarap. Quality? Sulit. Sir, kumusta yung ano, mami? Masarap. Naku mga ka-adventure, papahuli ka pa ba? Dumayo ka na rin dito. Huwag nang patumpik-tumpik pa. Tara na. Okay, sabi sa panangan to. Kumusta yung pang ano, mga luto nila dito? Sarap naman boss, sulit. Sulit. Sulit na sulit, no? Masarap na, mura pa. Rarata na. Kaya kung hanap mo ay Lugaw Paris Mami sa presyong abot kayang-kaya ng bulsa. Tara na dito sa may Boss GK's Lugaw Mami Paris.